Ito ang gagawin natin. Sa nakita po natin na paligid sa kanya ay malambot na lupa. Ayan. Dahil binutasan natin to dito banda na isang tangkal yung lalim. Tapos napalitan natin ng ibang lupa. Yung lupa na nga galing sa basurahan at saka galing sa ilog. Ngayon dahil malaki na sila, pwede na natin to Safford jokes. Kumusta mga kapaparts? May mga nakapagtanim na kayo ng mga gulay dyan. So tayo na magtanim upang hindi tayo bili ng bili pa. So nandito tayo ngayon, nag-update sa ating garden. Nagpausog tayo sa ampalaya. Nandito ang ampalaya mga kapaparts. Isa rin itong alternative paraan upang hindi lapitan ng mga insekto yung halamang gulay natin ay magpausog. So para hindi na tayo mag-i-spray pa ng mga chemicals, mag-aabono tayo ng lupa sa paligid niya. Tanggalin natin yung mga dahon-dahon ng dahan-dahan, magkuha ng lupa sa gilid upang gagalaw na naman yung mga lupa sa paligid niya. So ganito lang mga kapaparts. Ang tigas ng lupa. Oh. Di ba? Ang tigas. Pero bandang taas, meron din yung malambot. So ganun lang. Ipakita ko talaga sa inyo. Paano ba to? Kasi mahirap kasi ako lang nakahawak sa cellphone. Ayan. Kitang-kita. Mga kapaparts. So dagdagan lang natin ng lupa. Sa pamagitan nitong hilamon, nagigano lang natin. Tigas, di ba? Kasi clay. Ito ang clay na super tigas. Yan. Idurug-durug lang natin ng kunti-kunti, ganun. Para upang sa ganun lalambot din siya. Yan. Yan. Dito naman sa kabila, iganon din natin ng lupa para malambot. Pag bisbisa natin ng tubig ay maiwan talaga ang tubig dyan. Pag hindi natin iganito, ang tubig ay mapunta lang kung saan saan mga kapaparts. Yan. Yan. Lahat ng mga puno dito ngayon ng kamatis, iganyan natin. Palambutin yung lupa sa paligid niya. Yan. Ayan. Ganun lang mga kapaparts. Sigurado na to, mamumunga na to sila. At tataba na talaga to. Ngayon pa lang, mataba na sila, di ba? Lalo na pag alagaan natin ng mabuti. So ayun. May napansin ako na may malambot na lupa dito. Yung malambot na i-transfer talaga sa may puno talaga ng kamatis yan. Dito super tigas oh. Pero dapat pa rin iangat natin yung mga lupa. Dapat pa rin bungkalin yung lupa na nasa paligid sa kanya upang lalambot ito pag matamaan ng tubig at saka hindi siya sobrang sikit. Kasi ito clay soil to, tingnan nyo, yellow, pangit. Paraan lang mga kapaparts. Kahit clay soil, di ba? Mataba. Ayan lang. Ganun lang kasimple. Paraan lang. Napaangat na natin yung lupa. At saka bibisan natin ng tubig mamaya sa paligid upang itong mga matitigas na lupa ay lalambot.
Ayan. Gagawin natin to hanggang doon mga kapaparts. Ganun pa rin ang procedure. Ayan. Yan ang natapos natin sa isang puno. Ngayon ang gagawin na po natin ay ito. Ito ang gagawin natin. Sa nakita po natin na paligid sa kanya ay malambot na lupa. Ayan. Dahil binutasan natin to dito banda na isang tangkal yung lalim. Tapos napalitan natin ng ibang lupa. Yung lupa na nga galing sa basurahan at saka galing sa ilog. Ngayon dahil malaki na sila, pwede na natin to dagdagan ng lupa na galing lang dito sa tabi nila. Dahan-dahan lang natin iganon para lalambot yung mga lupa sa kanilang paligid. Yan. So galaw ng galaw yung video ko mga kapaparts dahil hinahawakan ko lang yung cellphone. Yun. Ayun. So matitigas, tapos kulay light brown, super clay. Ayan. Pero ang taba, di ba? Kasi ibang lupa na 'yon. Ito kasi mga clay, pag hindi natin ibungkal to, matitigas. Dapat ibungkal ng ganito, tapos bibisan ng tubig. Pag hindi ito apakan, hayaan lang natin ng ganito, hindi man to sisikit. Ayan. Ganun lang. Ganun kasimple. Tapos bantay lang natin kung mayroon mga nabubutas-butas yung mga dahon, ibig sabihin may mga uod. So magpausok tayo para hindi sila lapitan ng mga alitap-tap, yung mga paru-paro, kasi sila yung nag-iitlog dito at ang lumalabas ay mga uod na kumakain ng dahon ng mga halaman. Ay siyang namang pagkain nila ay dahon ng mga halaman, lalong lalo na itong matatabang mga kamatis. Gustong gusto nila nito, kaya bantay lang natin maigi. Ayan, para hindi sila kainin ng mga insekto. Ayun, makikita nyo, super clay. So ipan lang natin yan sa puno. Yan. Tapos kung dito, kung makakita tayo dito ng magandang klaseng lupa, yun, i-transfer lang natin doon sa may puno. Yun, para malambot siya. Ayan. At tuloy-tuloy na yung pagtaba nila mga kapaparts. Yan. So ito ang gagawin natin. So ito ang demo. Hanggang doon ganito ang gagawin natin. Ayan pa. So ayan. Sana nakuha nyo mga kapaparts. So kung may area kayo dyan sa bahay nyo, magtanim tayo ng kamatis. Hayaan lang kahit matigas yung lupa, gagawa lang tayo ng paraan, magpalit ng ibang lupa upang tutubo sila. And then pag malaki na tulad nito, pwede na natin dagdagan yung mga matitigas na lupa, pero dapat pa rin bungkal ng ganun kalaki-laki. Ayan. So marami dito mga kapitbahay, hindi sila nakapagtanim kasi matitigas daw ang lupa. So ngayon nag-inganyo na sila kasi tinuruan ko na sila kung paano maghanap ng paraan para makapagtanim kahit matitigas yung lupa. Yun, dagdagan lang natin yung mga lupa na yung parang powder dito sa paligid sa mga matitigas yung lupa. Yan, para lalong sila tataba. Ayun mga kapaparts. So tuloy-tuloy lang sa palaging panonood dito sa Papa Jokes TV, the gardener specialist.
upang tayo ay balang araw hindi nabili ng bili pa ng mga gulay sa palengke. Itong kamatis ay palagi natin to ginagamit sa ating kusina, at kung pwede hindi lang kamatis, marami tayo klase-klase mga gulay itatanim. Tulad dito, meron tayong pipino, siling labuyo, may mga pipino doon. Ayan, mga pipino. Meron tayong ampalaya. Ayan, ampalaya. Meron tayong upo. Ayan ang upo. At meron tayong talong. Ito talong. So nandito yung talong. Papunta doon, may talong din dyan. May talong. Dito nagtatanim na din ako ng patula. Ayan ang pipino, kamatis, pipino, may talong. Mayroon naman dito na mga ampalaya na paakyat na. Dito naman sa bandang kilid, sa may kanan na talaga, yung sitaw mga kapapart. Yun ang mga gulay na tinatanim natin dito. Dito natin inilaan yung extra hours, no? Hindi tayo upo ng upo lang, manonood ng TV. Dapat bigyan nating oras para magtanim, upang balang araw hindi na tayo bili ng bili pa. Ayan, sa nakita nyo natin, may mga uling pa dito. Yung maitim, yung nasunog na mga kahoy, uling, galing sa pugon, no? Yung nag-ihaw tayo ng isda, may naiwan pa mga uling. Yun ang nilagay ko dito, kaya ito mataba. So ang taba nila dahil sa mga alternative natin lupa kung saan saan natin kinuha. Kasi kung idepende natin sa lupa dito, nakita nyo naman, sobrang tigas. Pero dito malambot yan. Yan, malambot yan. Parang paso pa rin siya, pero nandito siya sa may lupa. Pero ito, nakapaligid sa kanya ay matitigas na to. So ayan, dagdagan lang natin ng lupa ngayon. Pwede na natin kuha yung mga lupa dito. Ipan lang natin yun, hinahinay lang, bangkal yun, para penetrated talaga yung tubig pag itubig natin mamaya. Yun. So may pako pa, oh. Kasi dati tong tambakan ng basura dito mga kapaparts. Hindi ko akalain na maging ganito to ang kagandahan dito, na dati tong tambakan ng mga basura ng mga kapitbahay. So ayan, marami tayong mga kapitbahay dyan. Ayan. So andoon pa yung puting manok. Nakita nyo yung puting manok? Andoon sila sa labas mga kaparts. Ayan, may manok dyan, kambing, aso, may mga baboy, kasi residential to dito mga kaparts. Ayan. At dito sila nagtambak ng mga basura. So sa liit ng area, iba't ibang klase mga gulay na nilagay ko dito mga kaparts. So I invite you, kung wala kayo ng ganito klaseng area sa bahay nyo, pwede sa paso mga kapaparts. So ipakita ko sa inyo yung sa paso. Tulad nito, isang paso. Alam ko madali lang tong hanapin, mga plastic container ng tubig sa inyong paligid. Pwede kayo magtanim kamatis sa paso, at saka mustasa sa paso. Sa ganitong klaseng paso, kalaki ng paso, pwede kayo magtanim ng 3 o 4 na mustasa, para hindi naman sayang yung area. Pero kung gusto nyo malaki talaga yung mustasa, iisa lang ilagay natin, lalaki talaga yung mustasa nyo. Pero kung nasasayangan tayo sa lupa, so ganito, 3. Ayan ang kamatis natin.
sa paso siya, mataba pa rin. So paglaki nito, lagyan na natin dito ng paral papataas para saan siya kakapit. So ito ang gusto ko na gawin nyo rin sa bahay nyo, para upang sa ganun lahat tayo ay hindi nabili ng bili pa ng gulay sa palengke. So dahan-dahan lang. Ayan, may pipino, dahan-dahan lang tayo. Bawat araw mag-expend ng 1 oras o kalating oras para dito sa halaman gulay natin. So ito madali lang, 24 days pwede na natin to i-harvest. 25 days depende sa taba. Kung hindi naman masyado mataba, so abutan siya ng 30 days. At kung gusto nyo dahon lang kukuha, pwede rin para gulay, para tuloy-tuloy pa rin ang pagtutubo. So ganito lang, ito mga lupa na ito ay kuha lang natin dyan sa tabi-tabi. So alam ko may mga konting lupa din kayo dyan sa bakura nyo, yung sa mga kanal, yung mga putik. So itabi yun, pag tuyo yun, lupa na yun, pwede na natin ihalo yun doon sa mga uling at saka sa iba pang mga bagay na mga karton na bulok. Yung mga dahon na laya, ibulog natin. Yung mga gulay natin na balat ng mga gulay sa ating kusina, ihalo-halo para pwede natin gawing isang paso. Pag mayroon na tayo isang paso na lupa, pwede na tayo mag-umpisa magtanim. Talong, kamatis, pitsay, mustasa, lugbati at kung ano-ano pa, para hindi na tayo bili ng bili. Thank you sa palaging panonood dito sa Papar's Jokes TV, The Gardener Tutorial. And I wish you all God protection. Bye bye. Please subscribe. Safford Jokes.